Dilim ang une mong mararamdaman. Hindi ang kadiliman engé gabi, kundi ang dilim na sumasakar sa pus, nagtatago sa bawat anino. Dumating ka sa bohol, hindi ba? Humihinga engé hangin na puno engé pangako engé kapayapaan, engém valaravan sa postcard, engém vatavin na ikway titingin at malilimutan ang mundo. Ngunit ang bohol ay may ibang mukha, isang lihim na nakatago sa likod engém langiti, sa ilalim engé asul na langit. Nakita mo ba ang walumang simbahan? Ang kanilang mabato ay tahimik na saksi siyang nakaraan, siyang kwento na hindi nais sabihin engém wa tao. Ang kwento ko ay tungkol sa isa sa kanila. Ang simbahan engé Santa Maria, siya isang sulok engé isla na tila nakalimutan engé oröz. Hindi gaanong kilala, hindi gaanong pinupuntahan, ngunit mas lalong mapanganib. Hindi ko alam kung bakit ka napunta roon, kung ikman ay isang manlalakbay na nakahanap engé ka sa izayan, o isang taong nagtatago sa sarili. Ngunit ang katotohanan, kung ay nakarating na sa pintuan, malamang nahuli na ang lahat. Ang bahay na ito engé Diyos ay hindi lamang gawa sa bato at kahoy. Ito ay gawa sa sampa. Isang sampa na matagal nang naghihintay, napapalakas sa bawat paglipas engé panahon, naghihintay engé biktima. Marahil ang iyong mga mata ay nakakita engé nga anino, ang iyong mga tainga ay nakarinig engé nga bulong, ang iyong balat ay nakaramdam engé lamig na hindi kayang ipaliwanag engé temperatura. Naramdaman mo ba ang presensya, ang pakiramdam na may nanonood, na mayroong ibang nagtatago sa dilim, sa likod engé nga imahen engé nga sento, sa loob engé nga dingding na dating nagbigay engé kalangan. Huwag mo nang gitanggi. Naramdaman mo na ang sampa. Nararamdaman mo na ngayon. Ito ay hindi lamang isang kwento engé multo, hindi lamang tungkol sa isang sinumpaang lugar. Ito ay tungkol sa pag-aari. Tungkol sa pagkavala engé sarili. Tungkol sa paglubog sa kadiliman na nasa loob engé bawat isa, na naghihintay na lumit. Sa Santa Maria, ang sampang iyan ay hindi lamang nananatili sa loob engé nga dingding. Ito ay tumatak sa iyong isipan, humihigop sa iyong kaluluwa, unti-unting pinapalitan ang iyong pagkatao. Ang bawat hagbang mo sa loob engé simbahan ay isang paglapit sa kavalan. Ang bawat bulong engé hangin ay isang paanyaya sa iyong pagbaksak. At ang bawat anino ay naglalaman engé isang bagay na nais makuha ka. Ang sampang ito ay hindi pumapatay sa katawan. Ito ay pumapatay sa kung sino ka. At kapag avala ka na, wala nang matitira. Tenging ang sampa, na nagpapatuloy, naghihintay engé susunod na biktima. At ngayon, ikaw ang biktima. Ang katapusan ay hindi katulad engé iyong inaasahan. Maghanda. Ang Santa Maria ay nananatili, hindi dahil sa ganda engé arkitektura, kundi dahil sa banggungot na kinakatawan nito. Hindi mahalaga kung ano ang nakita mo, narinig mo, o naramdaman mo. Ang mahalaga ay ang pagbabagong naganap sa loob mo. Ang sampang iyon, hindi lamang nananatili sa loob engé nga bato at anino, lumalaganap ito sa iyong isipan, sa iyong dugo. Nagsimula na itong maging bahagi engé iyong pagkatao. Hindi ka na katulad engé dati. Ang ngangiti mo ay tila may halong pait, ang iyong mga mata ay may ibang lalim, isang lalim na puno engé takot at pag-alinlangan. Ang mundo na iyong nakita sa bohol, ang mundo na iyong pinaniwalaan ay hindi na pareho. Ang mga kulay ay avala, ang mga tunog ay hindi na maliv, at ang bawat umaga ay isang paalala engé iyong pagkavala. Ang mga multo ay hindi lamang nagtatago sa dilim. Nagtatago sila sa iyong push, sa iyong isipan. At ang sampa engé Santa Maria ay naging kalangan nila. Hinahayaan ka nitong maging isang refleksyon engé kanilang walang hanggang pagdurusa, isang buhay na monumento engé kanilang kalangkutan. Isang alipin sa kadiliman, na walang kapayapaan, walang pag-asa. Ngunit hindi pa huli ang lahat. Ang pagbabago ay nakatago rin sa loob mo. Ang bawat takot ay naglalaman engé lakas. Ang bawat pagkalito ay mayroong liv. Ang Santa Maria ay maaaring maging iyong banggungot, o maaari itong maging isang aral. Maaari kang magpatuloy sa pagtakbo, pagtakas sa mga anino. O maaari kang tumayo, harapin ang sampa, at alamin ang tunay na lakas engé iyong kaluluwa. Ang mga simbahan ay hindi lamang gawa sa bato. Sila ay gawa sa mga kuwento. At ang Santa Maria ay nagtatanong sa iyo engé isang tanong. Anong uri engé kuwento ang iyong isusulat?
Ang kuvento engé takot, o ang kuvento engé katapangan. Ikwang may havak engé iyong kapalaran. Ikwang magpapasaya kung ay mananatili sa anino, o kung ay magiging liwanag. Ang pagtuklas sa sampang ito ay hindi katapusan. Ito ay isang simula. Ang tunay na pagsasanay ay nagsisimula ngayon, sa pagharap sa dilim na nagtatago sa loob mo, sa pag-aara na tumayo laban sa takot, sa paghahanap engé liwanag sa pinakadilim na sulok engé iyong push. Ang Santa Maria ay hindi lamang isang simbahan. Ito ay isang salamin. Isang salamin na nagpapakita engé kung ano ka. At kung ano ang kaya mong maging.